Ay Pabeng, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, June 26. Big time oil price hike, pasakit sa PUV drivers at commuters. Fuel subsidy hindi pa kailangan, ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Inclusivity, equality at empowerment, layon ng OVP, Kasarilayaan 2025. 17th RDC matagumpay na naisagawa ang programa para sa kapakanan ng Central Luzon. Motsa ng Pilipinas Pampanga 2025 candidates bumisita sa dealerships ng Laos Auto Group. At alamin ang driving experience na hatid ng BMW electric vehicles. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, ramdam ang pangamba ng mga motorista sa posibleng tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Bukod sa dagdag pasaran nito para sa mga tsuper ng pampasadang sasakyan, babala rin ito ng posibleng dagdag gastos para sa mga pasahero. Magbabalita si Ashley Punzalan. Sa ikalawang sunod na pagkakataon ngayong linggo, ipinatupad na ng mga kumpanya ng langis gaya ng Caltex, Petron, Sea Oil at Shell ang big-time oil price hike. Nitong Martes, June 24, tumaas ng 1 peso and 75 centavos ang kada litro ng gasolina, 2 pesos and 60 centavos sa diesel at 2 pesos and 40 centavos naman sa kerosene. Sinundan ito ng isa pang taas presyo ngayong Huwebes, June 26, sa ilalim ng staggered o dahan-dahang price adjustment na aprobado ng Department of Energy o DOE. Paliwanag ng DOE, layunin ng staggered implementation na hindi mabigla ng sobra ang mga consumer sa malaking pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ngunit may hinaing ang mga driver ng pampublikong sasakyan, gaya ng 40-year-old na tricycle driver na si Donato Lansang na 15 taon nang namamasada sa City of San Fernando, Pampanga. Bukod sa matumal ang pasada, nangangamba raw siya sa epekto ng oil price hike lalo na't ngayon pa lamang ay hindi na umano sapat ang 600 pesos na kinikita niya para sa kanyang pamilya. May hina ngayon na pasada. Sobrang hina o tapos nagmahal pa yung gas na naapektuhan kami sa buhay namin. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pangabono. Ganito rin ang dinaranas ni Mang Joselito Musni, isang jeepney driver na nagsimulang mamasada noong 7 piso pa lang ang pamasahe. Pero kahit na ngayong 13 pesos na ang minimum fare, hindi pa rin daw sapat para sa kanilang mag-asawa ang kanyang kinikita. Bukod kasi sa rotational na ang schedule ng kanyang pamamasada, sumabay pa ang pagtaas ng presyo ng diesel. Malaki kasi yung dapat na mag-isobra mo doon sa pagtaas ng diesel, pambili mo na ng kahit tuyo lang. Kaya igpitan na lang, igpitan na sinturon. Rotational din ang schedule ni Conrado Cunanan, driver ng jeep na biyaheng Minalin, Pampanga. Kaya may araw talaga na wala silang pasada. Ang 400 to 500 pesos na kinikita niya kada araw, hindi na rin sapat para sa kanyang pamilya. Masyadong pabigat yung pasada. Lalo na, gaya niyan, alternate kami. Kung lalabas kami, wala nang kita. Hindi sapat, kumbaga, sa pampamilya. Higpit sinturon na lang. Wala nang merienda, puro tubig. Panawagan ni Mang Donato, Joselito at Conrado, sana ay mabigyan sila ng pansin ng gobyerno. Hiling nila na sana taasan ang pamasahe para makabawi man lang sa patong-patong na gastusin. Pero kung maaaprubahan ito, ang mga commuter naman ang posibleng maapektuhan. Wala naman po tayong magagawa. Ganun po talaga. Ganun po talaga kasi po, trabaho din po nila yan eh. Po, masakit po. Kahit po 2 piso, importante po talaga yun. For me po kasi okay lang yun kasi po lahat naman po tayo nagtatrabaho eh. Yung mga ibang, yun lang po sa ibang students po, complicated siya kasi. Minsan po kasi yung mga ibang student nagtatrabaho na po. Diba? Pero sa iba po, okay naman po siguro yun. Nagtatrabaho lang din naman po sila. Po, naka-budget lang din po yung mga students. Ayon kay Dan Yumul,
Director ng National Public Transport Coalition, nasa 500 piso ang nawawalang kita ng mga tsuper dahil sa big-time oil price hike. Katumbas ito ng 7,000 to 8,000 pesos kada linggo. Bilhin mo 12 oras kang mamamasada. Tapos, ang take home mo 300 piso. Dati, nakaka-800 to 1,000 ka a day sa loob ng 12 oras. Buti, lalo na, na-tsempo pa naman. Balik eskwelo na po tayo nung June 16. Kailangan mo ng gamit ng mga anak mo, baon, matikula, etc. Siyempre, chain reaction yan. Yung prime commodities, tataas din. Dahil doon sa ibibiyahe ng mga transportasyon, tataas din yan. So, chain reaction po yan. Imbis na dagdag pasahe, hirit ni Yumul sa gobyerno na pag-aralan ang temporary suspension ng excise tax sa petrolyo para sa mga pampublikong sasakyan. Ang panawagan namin matagal na, huwag na natin hintayin yung nangyayaring tension sa ibang bansa. Suspendin muna yung excise tax nung pasamantala habang hindi natin kontrolado yung nangyayaring tension sa Middle East. Hindi nila kaya dahil malaking na ipapasok na pera ng excise tax na yan. Yung ano na lang sana, yung mga pampublikong sasakyan na nagkakatga, doon na lang implement. Samantala, sa kabila ng mga diskusyon at paghahanda ng gobyerno para sa pamimigay ng fuel subsidies sa mga public utility vehicles o PUV nitong mga nakaraang linggo, inihayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos nitong Miyerkules, June 25, na no need o hindi kailangan ang fuel subsidy dahil bumaba na raw ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon kay DOTR Secretary Vince Tizon, bagaman handa na ang pondo para sa subsidiya, nakasaad umano sa batas na maaari lang itong gamitin kung pumalo na sa $80 ang per barrel ng krudo. Pwede kang nating magamit ang fuel subsidy budget pagka pumalo ng $80 ang per barrel ang oil. So, ang sinabi ang ating Pangulo, klarong-klaro, dapat mag-ready tayong lahat. Kapag nangyari ito, dapat mabilis nating ma-distribute ang ating pondo para sa ating mga transport sector members. So yun ang ginagawa po natin. Handa po tayo kasama ng DICT at ng DILG para i-distribute ito agad-agad pagka nangyari itong mataas na increase sa oil prices sa world market. And tingin ko naman po, nakikita na nating bumababa ang oil price increase. Ang presyo ng oil. Siguro bababa na rin, hopefully in the next few days or weeks, ang local price. Pero ulitin ko, klaro po ang provision ng batas at kailangan po nating sundin. Sa ngayon, nasa $65.12 per barrel pa lang ang presyo ng West Texas Intermediate o WTI oil ayon sa Business Insider. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Higit 7 bilyong pisong halaga ng iligal na droga ang sinunog sa Capas, Tarlac. Sinaksihan nito ni President Ferdinand Marcos Jr. katuwang ang iba pang government officials. Ang buong detalye hahatid ni Charles Ann Ray. Sinunog sa incineration ang humigit kumulang 9.48 bilyong pisong halaga ng mga nakumpiskang iligal na droga sa Capas, Tarlac bilang bahagi ng kampanya ng gobyerno kontra droga. Isinagawa ito noong Miyerkules, June 25, katuwang ang mga ahensyang Philippine Drug Enforcement Agency, Department of the Interior and Local Government, Dangerous Drugs Board, Department of Justice at Philippine Coast Guard. Personal na sinaksihan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagsusunog sa pasilidad ng Clean Leaf International Corporation. Nais raw niyang makita ang buong proseso upang matiyak na hindi na muling magagamit ang mga nasamsam na droga. Kailangan tiyakin natin na yung mga nahuhuling drugs ay talagang sinisira at wala nang pag-asa na bumalik pa na maibenta pa
That's why I'm here today, just to see how the system works. Para very, very solid yung system natin. Tumatagal daw ng isang buong araw ang proseso mula sa pagsusunog hanggang sa pagpapalamig ng abo. So after na-init ng 700 degrees Celsius, hindi na, it will not be shabu anymore, it will not be marijuana anymore, it will not be any drug anymore. Hindi na talaga, sirang-sira na ito. At upang matiyak na tuluyan ng nasunog ang lahat ng droga, magsasagawa rin ng confirmatory test ang PIDEA. Kung may traces pa ng drugs, uulitin daw nila ang incineration process. Ang mga sinunog na droga ay mula sa mga nasabat na palutang-lutang sa katubigan ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan, ayon kay PIDEA Director General Isagani Nerez. Charlize Onray, CLTV 36 News, intern. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Taon-taon tuwing Hunyo, ipinagdiriwang Pride Month bilang pagkilala sa makulay na LGBTQIA+ community. Ngayong taon, sa Pampanga ginanap ang Pride Reception na Kasarilayaan 2025 ng Office of the Vice President. Layon nitong may promote ang inclusivity, equality at empowerment para sa komunidad. Para sa buong detalye, magbabalita si Ashley Punzalan. Kagaya ng isang bahaghari, kulay at sigla ang hatid ng LGBTQIA+ community hindi lang sa kanilang mga pamilya, pero pati na sa ating bansa. Kilala sila sa pagiging malikhain at masayahin, sa kabila ng iba't ibang hamon na kanilang kinakaharap sa personal man o sa kanilang social life. Kaya naman bilang pagkilala sa makulay na komunidad, ipinagdiriwang ang Pride Month tuwing Hunyo. Kaugnay nito, mula pa noong 2022, isinulong na ng Office of the Vice President o OVP ang kanilang annual Pride Reception na tinawag nilang Kasarilayaan ngayong taon. Mula sa salitang kasarian at kalayaan, sinisimbolo nito ang kalayaang magmahal, mamuhay, at maipakita ang authentic self ng bawat isa anuman ang kanilang kasarian. Ginanap ang Kasarilayaan 2025 sa Laos Group Event Center, City of San Fernando, Pampanga ngayong Miyerkules, June 25. Sa temang Unity in Diversity, Harmonizing Efforts Towards Inclusive Futures. Layon ng selebrasyon na pagkaisahin ang LGBTQIA+ leaders, advocates at allies para sa inclusivity at equality. Just over a year ago, in 2023, LGBT Pilipinas humbly requested that the Office of the Vice President host a Pride event. Hindi po namin akalaing ang ating munting panawagan ay magiging simula ng isang makasaysayang pagtitipon na taon-taon ay inaabangan ng buong komunidad. This space has become more than just a celebration. It has become a platform for empowerment, inclusion, and hope for our people. Kabilang sa mga LGBT personalities na dumalo sa pagtitipon ay ang LGBT couple na sina Ice Guerradinho at Liza Guerradinho. Panawagan nila na sana ay magkaroon ng mga batas at polisiyang magbibigay ng patas na proteksyon at pagkilala sa mga pamilya o pagsasama na kagaya ng sa kanila. Ang mga polisiya at batas para sa komprehensibong anti-discrimination on the basis of SOGI ay hindi tungkol sa special treatment. It's about equal protection. It's about equal dignity. Para sa lahat ng Pilipino, anuman ang kasarian, anuman ang minamahal, at sana balang araw, makilala at kilalanin na rin sa batas ang mga pamilya tulad natin. We are part of every community, and we deserve to be treated with respect and fairness. Inanyayahan din ng mag-asawa ang mga may kapangyarihan
na tumindig kasama ang buong komunidad, hindi lang tuwing Pride Month, pero sa bawat araw. Let's all move towards a Philippines where love is not just respected, but protected. Where equality is not just a promise, but a practice. Bukod sa LGBTQIA+ community, dinaluhan rin mismo ni Vice President Sara Duterte ang naturang event bilang pagpapakita ng kanyang suporta. Ang okasyong ito ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang at pagkilala. Ito rin ay tungkol sa pagbibigay kapangyarihan at pagbuo ng mga nasasalat sa landas tungo sa mas ligtas na kinabukasan. Sa kanyang speech, inihayag ni VP Duterte na sang-ayon siya sa mga polisiyang naglalayong magbigay ng mas maayos na kabuhayan para sa buong komunidad. Sa makatuwid, sinusuportahan umano niya ang panukalang isinusulong ni Senator Robin Padilla para sa pagkakaroon ng civil union para sa mga same-sex couples. Sa kabila ng lumalagong pagtanggap ng lipunan sa komunidad, ayon kay Duterte, hindi pa umano lubos na naaabot ang equality, lalo na pagdating sa mga economic opportunities. Dahil dito, sa pamamagitan ng Magnegosyo Taday o MTD, nagbibigay ng suportang pinansyal ang OVP para sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Ang mga MTD beneficiaries ay nakatanggap ng 15,000 pesos financial assistance para sa pagpapalago ng kanilang negosyo. We are incredibly proud that 40% of the beneficiaries of Magnegosyo Taday groups who have received vital capital support and comprehensive business and financial management training are members of the LGBTQIA community. This consists of two associations, Palawig LGBTQ Incorporated, with 200 members based in Palawig, Zambales, and Alima LGBTQIA+ Zamboanga del Sur Association with 100 members. Through sheer determination, 53 LGBT individuals in key cities across the country have also received MTD grants. Nagpasalamat naman ang National President ng LGBT Pilipinas Inc. na si Dindy Tan sa tulong at suporta ng OVP para sa kabuhayan ng mga LGBT. Ito po ay isang pagkilala. Pagkilala na ang bawat isa sa atin, anuman ang SOGSC, ay may kakayahan, may ambag, at may karapatang umasenso sa buhay. Salamat po sa pagbubukas ng pinto ng pag-unlad para po sa amin. Samantala, inihayag ni VP Sara na nais umano rin niya sanang gumawa ng mga programang pang-edukasyon para sa mga LGBT. Pero dahil hindi nabigyan ng budget ang OVP, mananatili umano itong isang pangarap para sa kanya. Meron tayong negosyo, pero nagkukulang tayo sa edukasyon, lalo na doon sa mga LGBTQ members na hindi na nabibigyan ng pagkakataon ng kanilang magulang dahil sa kahirapan na makapagtapos ng kolehiyo. Sabi niya sa akin, napakagandang project yan, pero alam mo naman na hindi na tayo binigyan ng budget. Ibale, God will provide. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Dapat raw na ituloy ang proseso ng impeachment trial kahit tumawid pa ito ng 20th Congress. Ayon kay Senator-elect Kiko Pangilinan, narito ang report. Nanindigan si Senator-elect Kiko Pangilinan na kailangang ituloy ang impeachment trial dahil iniuutos ito ng saligang batas. Iba-ibang personahe at institusyon na ang nagsabing dapat mag-proceed sa pagdinig ng impeachment kay Vice President Sara Duterte. Bunsod ito ng pagpapabalik ng Senado sa Articles of Impeachment sa House of Representatives sa botong 18 na yes at 5 na no. Well, I already stated publicly
na ang utos ng saligang batas is to proceed with trial, hindi proceed with dismissal. Diba? Ibig sabihin, kailangan, at ang trial is to present evidence for and against, diba? Notify, notice, and hearing. A trial is where you present evidence nga of for the prosecution and the defense, and then decide kung kulang ang ebidensya o hindi sapat, acquit. Kung sapat ang ebidensya, convict. Nararapat din umanong tumawid sa susunod na 20th Congress ang impeachment trial dahil magkaiba ito sa legislative work. Dapat lang, clearly. Kasi otherwise, ang gagawin na lang nung iba sa susunod, ipapile ng late, tapos pagtapos na, sorry, di ba? Di ba? Wala na oras, di ba? So, dapat lang. Kasi, o kaya, magiging absurd. Oh, magnanakaw tayo doon sa dulo, ha? Kasi wala nang oras. Kasi matatapos na ang 12th Cong, ang 20th Cong, ang 90, ganun, di ba? Diba? So, dapat itatawid hanggang, and sabi nga, iba yung tungkulin bilang impeachment court, iba yung tungkulin bilang legislation. In fact, strictly speaking, pwedeng tuloy-tuloy ang paglilitis ngayon. Kung kahit na wala nang nag-adjourn na yung legislative work and calendar, pwedeng merong impeachment calendar. Separate yan. Samantala, sinabi ni Pangilinan na handa nitong suportahan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos kung ang isusulong ay para sa kabutihan ng mga Pilipino. Noong 2022 elections, magkasalungat ang landas ng grupo ni Pangilinan at ni BBM hinggil sa iba't ibang usapin sa bansa. Well, ako on the issue of food security, dapat magtulungan. Di ba? Halimbawa nga, yung Pogo. Di ba? Hindi naman mababa ni Risa yung Pogo. Pero siya yung naging malaking dahilan bakit nailabas yung mga nabulgar, yung pang-aabuso, yung kriminalidad, yung corruption, di ba? Which convinced the executive department na iba ng Pogo. So, kailangan talaga nagtutulungan. Di ba? And the same with food security. Mataas na presyo ng bigas. For example, ang magiging mungkahi ko is to increase for the next 3 years, 100 billion additional funding for agriculture every year for the next 3 years. Hindi naman mangyayari yung mungkahi ko kung hindi naman susuportahan ng executive. So yes, on the issue of food security and lowering food prices, we will need cooperation of both the executive and legislative para mangyari yun. Okay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Bukas sa publiko ang tanggapan ng isang samahan ng Pilipino at Koreano na lumalaban sa korupsyon. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, inaasahang mas lalakas ang ugnayan ng dalawang bansa at mas magiging epektibo ang advokasya kontra katiwalian. Nagsama-sama ang delegasyon ng Korean Anti-Corruption Advocates, lokal na opisyal sa Angeles City at mga miyembro ng civil society sa pagsusulong ng mga hakbang kontra katiwalian. Pinangunahan ng Union of International Association, Anti-Corruption and Civil Rights Commission at Anti-Corruption Civil Movement General Federation o ACMGF ang pagpapasinaya ng opisina ng UN International Anti-Corruption Day Philippine Organizing Committee. Kasabay nito ang pagkakatalaga ni Jang Won-kang bilang bagong chairperson ng naturang tanggapan. Si Kang din ang presidente ng ACMGF Central Luzon. Our objective is focus on the anti-corruption education and raising the public awareness about the corruption and then conducting the research and the training. Anti-corruption is a very important issue because with corruptions,
the people of the nations not happy anymore. So I think the anti-corruption is a first step to go to the developed country, and then the happiness for the people. Bahagi rin ng kanilang hangarin ang paigtingin ng samahan ng Pilipinas at Korea. Actually, we want to be the bridge between two nations. So two nations is like a brotherhood, because Philippines had this sacrifice for the Koreans during the Korean War. So we try to bond the two nations, and then get some progress toward the clean world, and then make some transparency. Ayon kay Inchol O, congressman mula sa Chuncheong Province ng South Korea, mahalaga ang pandaigdigang pagkakaisa sa pagkilos kontra korupsyon. Corruption is a global challenge that threatens democracy and the rule of law. I express my deepest respect and gratitude to the civil society, including the Anti-Corruption Citizens Coalition of the Philippines, for their courage and effort in fighting corruption with unity. Dumalo sa aktibidad sina Councilor Edu Pamintuan ng Angeles City LGU, Frankie Villanueva ng City College of Angeles at iba pang kinatawan mula sa mga karatig bayan at probinsya. Ayon kay Ana Chenli Bangayan, Secretary General ng ACMGF Philippines, bukas ang kanilang opisina para sa mga nais magsumbong o magreklamo tungkol sa mga irregularidad o katiwalian. Matatagpuan ang kanilang opisina sa Lot 1 and Lot 2, Remember Cafe, Philem Friendship Highway, Barangay Kutkut, Angeles City. Actually po, nakabantay po tayo. Alam niyo naman po yun sa ngayon, mga anti-corruption. Nakabantay po kami sa mga corrupt na people. Nandyan naman po kaming nakaantabay din po sa mga mabubuting mga politicians na which is na pwede kami pong tumulong sa kanila sa po ng ating city or local LG. Yung nationwide po, lahat po napupuntahan po namin. Meron na rin po kami dito sa Porac at saka sa Magalang. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling inunansad ng Philippine National Police ang kanilang regular na physical fitness program na Polysthenics bilang bahagi ng mas malawak na kampanya para sa wellness at operational readiness. Isinagawa ang kick-off ceremony nito sa Camp Krames sa Quezon City nitong Martes, June 24. Pinangunahan ni Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang aktibidad bilang kinatawan ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Torre ang kahalagahan ng mental at physical health sa epektibong pagtupad sa tungkulin ng mga pulis. Simula ngayong linggo, tuwing Martes at Huwebes ay regular nang isasagawa ang Polysthenics sa lahat ng PNP units. Samantala, ninaw naman ng PNP na walang sinumang private individual ang inatasan na manguna sa anumang weight loss program para sa buong organisasyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Naging mabunga ang termino ng 17th Regional Development Council makaraang may sagawa at may endorso ang mga mahalagang proyekto at advokasya sa Central Luzon. Inendorso ng 17th Regional Development Council ng Central Luzon ang mahalagang mga hakbang at proyekto sa huling pagtitipon ng lupon nitong Miyerkules, June 25 sa DepDev Region 3 Office. Pinangunahan ni RDC Chairperson at outgoing Tarlac Governor Susan Yap ang meeting na dinaluhan din ni Zambales Governor Hermogenes Ebdane, Bataan Governor Jod Garcia at 2nd District Representative Abed Garcia, mga directors ng government agencies at public sector representatives. Naaprobahan sa nasabing pulong ang mga mahalagang panukala na sumasaklaw sa development administration,
infrastructure, social at economic development na tutugon sa pangangailangan ng rehiyon. A lot of them kasi like yung sa economic sector, yung mga concerns na final ng ating mga representatives, congressmen. So this required endorsements from the Regional Development Council. Maybe na late lang binabasa amin yon kaya hinabol namin this time. Sinabi ni Yap na may 5 priority agendas ang tinutukan sa 3 taon niyang paninilbihan sa RDC bilang chairperson. Several key is yung access to water, housing, affordable electricity, traffic and transport routes, no? These were some and yung key infrastructure projects na kailangan dito sa ating Central Luzon. So I'm very happy that the administration supported us with a lot of our projects. We've shown earlier yung malalaki, no? Yung North-South commuter railway system, our dams, our bridges, the Bataan-Cavite link has been approved, and many other big projects. Kaya maraming salamat that we were able to realize these programs. Binigyang diin niya rin ang mahalagang papel ng pribadong sektor sa matagumpay na implementasyon ng mga proyekto. Definitely. Who do we serve? Us as elected officials or even people working in government, sino ba sinisilbi natin? Isn't it the private sector? So we need to hear them so that when we make plans, programs, and projects, it's attuned to what the people need. And so that's why we do encourage the private sector to be very participative sa aming mga council meetings. Samantala, iminungkahi ni Governor Yap ang ilang bagong programa na dapat pagtuunan ng susunod na RDC na bubuin sa Setyembre, kabilang na ang pagpapalakas ng sektor ng enerhiya. Kuryente has been repeatedly, no? This energy, because Central Luzon is such a powerhouse, it's growing. So kailan ready tayo for that. And matapos yung mga key projects that we have, linking us to other parts. Central Luzon kasi is very geographically situated. Nothing can go north, south, east, west nang hindi dumadaan sa atin. So hopefully, at yung mga iangat talaga ang kalidad ng buhay ng bawat. Education, no? Sa health. But I think Central Luzon will be at the forefront of all of this. It has the opportunity to correct the mistakes of yung mga naunang nag-progress. So better planning for Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. 2 bagong pasilidad ang binuksan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Tarlac at Pampanga bilang bahagi ng pagsusulong ng inklusibong kaunlaran sa mga komunidad. Sa Barangay Planaspora, Pampanga, natapos ng DPWH Pampanga 2nd District Engineering Office ang 582 square meter na multipurpose center para sa Aita community sa barangay. Ang pasilidad ay mayroong multipurpose hall, stage at dressing room na magsisilbing lugar para sa mga pagtitipon at educational and cultural activities. May kabuang halaga na 5.9 million pesos ang pasilidad na pinondohan sa ilalim ng 2024 national budget. Samantala sa Barangay San Vicente, San Manuel, Tarlac, pinasinayaan din ng 133.70 square meter na multipurpose building para naman sa mga senior citizens sa lugar. Mayroong multipurpose hall, kitchen, aircon, office at CCTV cameras ang naturang proyekto ng DPWH Tarlac 1st and District Engineering Office. Abot naman sa 4.88 million pesos ang inilaang pondo para dito na mula sa 2025 national budget. Bilang hakbang laban sa talamak na pamameke ng mga PWD IDs, ilulunsad na ng pamahalaan ang standard at digital-ready na Unified Persons with Disability ID System. Sa pilot rollout ngayong July, target tiyakin ng bagong sistema na tanging lehitimong PWDs lamang ang makatatanggap ng benepisyo. Narito ang report. Magkakaroon na ng iisang disenyo at pamantayan para sa Persons with Disability o PWD ID sa buong bansa. Ayon kay National Council on Disability Affairs o NCDA Executive Director Glenda Relova, sisimula na ang pilot rollout ng Unified PWD ID System
sa 35 bayan sa Pilipinas ngayong Hulyo. Kabilang dito ang ilang mga bayan sa Pangasinan, Bulacan, Rizal, Laguna, Metro Manila, Bicol, Aklan, Bukidnon, Cotabato, pati na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Layunin ng bagong sistema na wakasan ang talamak na paggamit ng mga peking PWD ID, palakasin ang inclusivity at mas mapadali ang pagkuha ng benepisyo ng mga tunay na PWD. So ang layunin po ng ating Unified ID System is para po tayo magkaroon ng iisang design lamang, iisa lang din po ang issuing authority para po once po na ang ating mga persons with disability ay daladala po itong ID na ito, wala na pong question or hindi na kinakailangan i-verify pa kung hindi talagang ang ID mismo ang nagsasabi na sila ay totoo pong persons with disability. Sa kasalukuyan, ayon kay Relova, may kanya-kanyang disenyo ng PWD ID ang bawat LGU sa bansa, kaya mahirap daw talagang matukoy kung alin ang peke at totoo sa mga ito. Kaya ang ilulunsad na ID sa susunod na buwan ay may isang disenyo na lamang at sinamahan pa ng mga safety features. May RFID tag din at digital version ng bagong ID at konektado ito sa National ID at e-verifier system para sa mas mabilis na authentication. Ayon pa kay Relova, sa tala ng Bureau of Internal Revenue o BIR, tinatayang umabot sa 88.2 billion pesos ang naluging buwis noong 2023 dahil sa mga peking PWD ID. Umaasa raw sila na sa pamamagitan ng bagong sistema ay may iwasan na ito. So, pagka po ibinigay ng isang persons with disability ang ID na ito, malaki po yung probability or almost 100% na talagang authentic sila. So yung dating tax leak na 88.2 billion po noong 2023, ma-eliminate na po natin ito. Bago makakuha ng Unified PWD ID, kailangan magsumit ang aplikante ng valid medical documents. Maglalabas din daw ang Department of Health o DOH ng updated list ng category of disability at mga doktor na pwedeng magbigay ng certification. Online na rin daw ang registration process. Lahat po ito ay digital. So, pag nailunsad na po natin ito, pwede po nilang ma-download sa kanilang mga telepono ang system po. Pwede din po sa computer. Pero alam naman po natin na hindi po techie lahat ng ating mga persons with disability. Maaari din po silang magpunta sa kanilang mga PDAO offices, pero online din po yung registration doon. So, wala na po tayong mga paper trail po. So, online po ang registration. Tapos, dala lang po nila yung kanilang dokumento, yung certificate ng disability nila. Kung naman po sila ay nasa bahay at use yung computer nila at yung kanilang telepono, scan lang po yung document and then i-assess po ng ating mga PDAO. Samantala, iginiit naman ng ahensya na habang nasa testing phase pa ang bagong ID system, patuloy pa rin kikilalanin ng lumang PWD ID. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Viral ngayon sa social media ang video kung saan makikita ang umano'y pag-aamok ng isang individual sa Pulong Kakutod, Angeles City. Ayon sa uploader ng video, nangyari ang insidente nitong Lunes, June 23. Tinuon ng CLTV 36 News team ang nasabing lugar at napag-alaman mula sa mga otoridad na ang taong nasa video ay may mental illness. Para sa mga kabalan nating nakakaramdam ng matinding kalungkutan o pagkabalisa, maaari po kayong humingi ng tulong sa dial 1553 nationwide landline toll-free or 1-800-1888-1153 for smart or TNT subscribers. A one-time charge of 7 pesos and 50 centavos po ang nasisingil kada tawag. Bali, ang nangyari po kahapon, may report po dito na allegedly nagwawala dyan po, nag-aamok. Then, upon receive po ng report, numirespondihan po agad ng tropa natin, dinala po dito. And we found out na may mental illness po ito. Then, tinurn over po natin ito sa LGU po natin para mabigyan ng assistance. Ngayon po, tinransfer po sa Maribeles po ng family po at ng ating local government unit. Actually po, wala naman pong ulat na nasakta na dahil po na-apprehend po natin po despite na nagwawala po yung tao. Mga kapulisan natin sa CMFC at ng Station 3 po, nadala po dito nung
mga pulis po natin. Wala naman pong lumalabas na complainant po, saka may mental illness po. Ang higit po sa lahat ay matutukan po yung medical na pangangailangan po niya. Samantala, aabot sa mahigit 11,000 pamilya na nasalanta ng Super Typhoon Karina noong 2024 ang unang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 3 nitong Martes, June 24. Sa ilalim ng Emergency Cash Transfer o ECT program, tumanggap ang bawat benepisyaryo ng 5,625 pesos na magagamit nila sa mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain, tubig, gamot at iba pang pang-araw-araw na gastusin. Isinagawa mamamahagi sa mga bayan ng Abukay sa Bataan at sa Arayat at Candaba sa lalawigan ng Pampanga. Mahigpit ang ipinatupad ng seguridad sa payout site sa tulong ng Provincial at Local Disaster Risk Reduction and Management Office at Philippine National Police upang matiyak na maayos, mabilis at ligtas na distribusyon ng ayuda. Bahagi ang ECT ng tuloy-tuloy na disaster response ng DSWD upang agad na matugunan ng pangailangan ng mga pamilyang unti-unting bumabangon mula sa mga pinsalang dulot ng kalamidad. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa kabila ng makulay at masayang buhay bilang guro at social media personality, hinarap ni Mac Mariano ang hamon ng diskriminasyon at panghuhusga bilang miyembro ng LGBTQIA+ community. Sa pamamagitan ng tapang determinasyon at suporta ng kanyang pamilya, napagtagumpayan niya lahat ng ito. Balikan natin ng kanyang kwento na ibinahagi sa So to Speak kasama si Sonia P. Soto mula kay MC Galang. Masayahin, palabiro at inspirasyon ng mga kabalen dahil sa pagiging proud Kapampangan. Yan si Mac Mariano, isang guro at content creator na umani ng milyong-milyong views online dahil sa mga kwelang videos na nagpangiti at kinagigiliwan ng maraming netizens. Hindi raw naging madali ang kanyang childhood. Bagamat hindi maiwasang damdamin ang mga masasakit na komento at pangungutya, pinili raw niya itong ipagwalang bahala at magpatuloy sa buhay. Sa likod tayo kasi naman presentable. Balo naman itsuring kaklase yung anak. Tapos sa likod tayo, dahil ng tanyang mahabang extension na ng microphone, yung boses na nang gamitan. Pero rin at kay makaharap. Wala makanta po. It was to that extent. And my classmates laughed so hard. Ako may lina ko rin, pero I realized ko, this is bullying. I am being bullied now. Yes. Tapos, days after days, sasabihin na rin kaklase ko, boses mo palang kaya mo, ka man pwede, dapat pala sa salikot ka, inglago mo kasi sa salikot. Something like that. So, I was bullied and I felt so low. I felt that it actually gave me the idea na, ba't siya pala bakla ka siguruan din. And I accepted my faith early on, ma'am. Sinabi ko kay sarili ko, ayan, tini pala talaga ako. Giit ni Mac, hindi hadlang ang mga karanasan niya noong pagkabata sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Hinubog niya ang kanyang kakayahan para maging guro at magbigay inspirasyon sa iba. I decided to become a teacher kasi I realized na, bisa ko pala talaga maging teacher so that I can be the person I wanted to be to other people. Sabihin ko kailangan your dreams are valid no matter where you're from. Sa tulong ng kanyang pamilya at suportang ipinakita ng Pampanga State Agricultural University o PSAU, unti-unti raw siyang nakabangon. So, anyo ng college kanta may magaling nga pong gino. After when I entered college, that's when everything changed. Because the right people saw me. Itang professor And ko. Chem PAC yan, PAC po ini. That's why I always tell people, pat siya mag-live ko. Kapilang ko pa po ba't ka rin I think a week ago. Pinta lang kitang professor ko. Sabi ko, it was you. Ngunit dahil sa magkakasunod na trahedya, napilitan siyang mangibang bansa. Nang makakuha ng visa, agad na siyang nagtungo sa United States. I had a teacher best friend. I don't know if you heard about this story. Her name is Jenny. She was she was the daughter of a former district supervisor Kem Public School. Yung district supervisor, Ma'am Ninita Pineda. And itatang na kapitan niya, she got killed.
along with her son. That was 2016. And then I got involved with something that actually somehow ruined my career with a partner. But it was all fixed after. So 2 horrible incidents happened, to cut the story short, in 2016. And I thought mayari na pingyagana for me kasi I was doing so well. Anyan tuturo ko public school lagi kung bala mo ang asset kaking skolada kasi po pag makipag-contest, pag magtanong estudyante man yan. I decided to go abroad. I went through the process, interview, test and everything. Luguni nga pong gino, I was given the opportunity. May ka-visa ako and then I flew to the United States. Ngayon, gamit ang kanyang karanasan mula Pilipinas hanggang Amerika, bit-bit niya ang layuning magmulat at magbigay lakas ng loob sa mga kabataan. May culture shock ko po, ma'am. May culture shock ko. I had to learn, unlearn, relearn, and adjust myself. Kasi it was entirely different from what I'm used to doing. I was a public school teacher for, I think, 6 or 7 years, and it was, teaching with limited resources, pero unlimited heart. Pag tuturo ka Pilipinas, lalo na rin talaturukin. Sobrang heart ingatinta mo. Wala tamang resources, enough resources, but we have the heart. King America, ipin po nga balo ko, when I was teaching in the Philippines, I was teaching with heart. When I started teaching in the United States, I was teaching with strategies. And then I combined both. Kanya siguro somehow, mila ko itang adjustment ko kay America. Since sobrang dakal resources kay America, magagamit lareta atin lang digital resources. So rin nga nakachulaking computers, atin lang ang tining platform online. So rin nga nakachula naman kay computer, atin lang gagamakan. Ren Filipino yako, I adjusted so much anyang tuturo na ako kasi puro ako nganing manyalita. So sabi na rin ko teachers ko, use your resources. You have tons of books. They're in Pilipinas kasi, di ba? Ika nga, turo. So ito po yung difference. Dapat, I have seen so many systems handled education. Sa usapin naman ng K-12 curriculum sa Pilipinas, naniniwala si Mac na malaking tulong ito sa mga kabataan kung maayos ang implementasyon at may suporta mula sa mga magulang at guro. Sabi ko, I believe that the intention behind K-12 curriculum is very good because it aligns with the global standards. And it prepares the students for college, for business, and even for life, Yung mong maging problema kasi ngayon talaga, I think we just all have to be very intentional. Kasi ring anak, kasi itang intentional teaching, I know that the Filipino teachers are so much capable of providing compelling instruction ka ring anak. Magaling la po rin talaturong Pilipino, lalo na rin Kapampangan. Let's just make it intentional. Let's not just do it for, uling required ka and that's your job, that's what you signed up for. Ang po rin pengari, they have to partner with the teachers. Mula sa isang batang pinagkaitan ng pagkilala, ngayon, si Mac Mariano ay isang haligi ng pag-asa para sa mga kabataang may iba't ibang kulay at kasarian. Sa kanyang pagtuturo mapa-eskwelahan man o social media, hindi lang talino ang kanyang ipinapasa kundi ang lakas ng loob na maniwala sa sarili nilang kakayahan. MC Galang, CLTV 36 News. Alamin ang driving experience na hatid ng BMW electric vehicles, hatid ni Justin Dizon. Contrary to popular belief, EVs or electric vehicles aren't exactly new in the market. Yes, these battery-powered cars first hit the road almost 100 years ago. According to the United States Department of Energy, small-scale electric cars were developed as far back as 1828 in Hungary, the Netherlands, and the United States. However, their popularity declined in the 1920s with the rise of better roads and the discovery of the cheap Texas crude. By 1935, EVs in the United States had all disappeared. Fast forward to 2025, electric vehicles are making a major comeback. With climate change affecting daily life across the globe, more and more people and companies are turning to sustainable alternatives, and EVs are leading the charge. To see how this shift is playing out on the ground,
I spoke with automotive content creator Patrick Reyes in the media fund drive hosted by BMW Pampanga Premier Cars. His passion for electric vehicles is clear today, but Patrick recalls a time when the idea of owning one felt unfamiliar, even intimidating. Yung una ko kasing experience with electric is yung takot, I would say, and yung uncertainty of electric vehicles. Especially, you were used to riding combustion engines for so many years. This fear, or what other car enthusiasts would call range anxiety, disappeared once Patrick got his first EV. Now, he's excited to welcome his third electric vehicle to his garage. And when you own one, dun mo ma-appreciate how efficient and how sustainable it is. No, it's literally a car that charges like a phone. You use it in the day, sleep in the night together with the car, charge mo lang, and tomorrow you're good to go again with the full range of kilometers. For Patrick, the best things about owning and driving an EV are: and it functions the same way as a normal combustion engine. Aircon, lights, sounds, and added features. Pero remove that exhaust from the gas combustion engine, remove that fuel consumption, and the maintenance is not a problem kasi battery nga lang. Leading this electrifying innovation in the automotive scene is none other than BMW, one of the world's premier car brands. Sustainability is actually one of the corporate strategies of BMW worldwide, and as part of the BMW group, and as one of the dealers of BMW, this is a step towards sustainable growth, and nabanggit ko rin, environmental consciousness. At BMW Pampanga Premier Cars, owned by the Laos Auto Group, the commitment goes beyond selling EVs. They are also making the EV lifestyle more convenient and accessible. Sa BMW kasi actually, we already offer free chargers that goes with the electric vehicles. In fact, kami pa mismo yung pupunta sa tahanan or even their business, kung saan nila gustong i-install yung charging station, ng kanilang sasakyan. But aside from that also, sa Pampanga Premier Cars, we offer free charging. So we also have the AC charger and the DC, which is the fast charger for the electric vehicles. BMW's electric vehicle fleet includes the i4, i5, iX1, iX3, iX, and the ultra-luxurious i7. Kahit electric vehicle siya, so these cars are very powerful. And our cars are perfectly balanced because it has a 50-50 weight distribution ratio. For example, the 7 Series has the 544 horsepower and 745 Nm of torque. It has automatic doors. It has a massage function back seats, and it has a panoramic glass roof. We're going to test drive this beautiful vehicle from BMW. It's called the i7 BMW. It's an electric vehicle. It's an electric 7. This vehicle could go for as far as 450 kilometers as long as full charge siya. And then, in terms of accessibility, you have nothing to worry about when it comes to charging stations. They are everywhere sa mga malls and even some gasoline stations they offer. Of course, yung BMW, yung Laos Group, meron ho siyang mga charging stations. And at the same time, meron siyang connectivity to the outside world which can direct you. Tell you whenever you need to, for example, you need to recharge your car and you need to find the nearest charging station. So, isa lamang yun, or dun sa mga marami pang features nitong i7. So, tara, subukan natin. Okay. So, and then we sleep. So, as I've mentioned a while ago, yung doors sa mga vehicle na to, di ba madalas when we drive, tapos especially when we go to the malls or other establishments, na masikip yung parking, kabilang dun sa madalas na problema natin, we always encounter yung singit-singit, di ba? Yung ang sikip ng pinto, di ba? So with the sensor of this vehicle, hindi siya automatically magbubukas ng sagad. So may limit once na sense niya na merong malapit na bagay or probably a car nakatabi, hanggang doon lang siya yung pagbubukas niya. So iwas gas-gas talaga siya sa mga
katabi mo. Electric vehicles are revolutionizing the way we move. They offer a quiet, smooth, and powerful driving experience with zero emissions, significantly reducing our carbon footprint. Beyond their environmental benefits, EVs require less maintenance, and their manufacturers claim they are cost-efficient in the long run. With leading brands like BMW making sustainable driving more accessible, stylish, and intelligent, there's never been a better time to make the switch to electric. Justin Dizon, CLTV 36 News. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 Official o tumawag o mag-text sa 0930-381-9332 at 0918-854-2357. I-level up ang inyong negosyo kasama ang CLTV 36. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa dating Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 105 at sa aming 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.